That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Heto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Magmahal ka ng taong minsan naging bitter. Hindi ka nila sasaktan kasi alam nila ang pakiramdam ng maiwan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. 2, 3 sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Sigurado, napapasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. All through the year we've waited through spring and fall to hear silver bells ringing, see winter time bringing the happiest season of all. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, in many ways, Merry
darating. Nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw ang darating. Walang ibang hinihiling, pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, piliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. IFM ay aking best friend. Iisa ang hiling sa Paskong darating. Sana ay sambitin na ako'y mahal rin. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. Kahit lagi kang kasama
Kausap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di pa sabihin? Kahit lagi kang kasama, kausap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin? Ako ay mahal mo rin. Yan ang tangi kong dalangin sa Paskong darating. Iisa ang hiling sa Paskong darating. Sana ay sambitin na ako'y mahal rin kung ilang Pasko na naghintay. Pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark
tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Oh my Lord, you sent your Son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him. Oh my Lord, a golden halo crowned him. Oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. Oh my Lord, they had begun to doubt you. Oh my Lord, what did they know about you? Oh my Lord, but they were lost without you. They needed you so bad. Oh my Lord, with the child's adoration. Oh my Lord, there came great jubilation. Oh my Lord, and full of admiration they realized what they had. Oh my Lord, you sent your Son to save us. Oh my Lord, Thank you! Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala, nag-National Nutrition Council, nag-DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are
My sunrise on the darkest day got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Hasta poquito. provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, I best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. And sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you
you go, you can get, but you ain't getting